At sa ating good news naman po, katapatan ng pulis sa Kalasyaw, umani po ng papuri matapos magsauli ng napulot na pera. Para sa good news na yan, kwento mo, Idol Tita Ronnie. Umani ng papuri mula sa publiko ang isang pulis mula sa Kalasyaw matapos niyang isaole ang halagang 10,000 na kanyang napulot sa isang ATM sa lungsod ng Dagupan noong December 31, 2025. Ayon kay Police Master Sergeant Diosdado Tukay, napansin niya ang perang iniluwa ng ATM matapos mag-withdraw ang isang individual na agad na umalis. Sa halip na baliwalain, ipinaalam niya ito sa kanilang himpilan at humingi ng tulong sa social media upang matuntun ang may-ari. Hindi nagtagal ay natukoy rin ang may-ari ng pera na isang nurse mula sa Region 1 Medical Center matapos makapagpakita ng mga kaukulang dokumento. Agad namang naibalik ang pera, bagay na labis na ikinatuwa at ipinagpasalamat ng may-ari dahil malaking tulong umano ito sa kanyang pang-araw-araw na gastusin. Para kay Police Master Sergeant Tukay, bahagi ng kanyang 17 taong serbisyo ang pagiging tapat at ang pagsisilbing mabuting halimbawa sa komunidad. Isang magandang balita naman ito sa pagsisimula ng taon na nagpapakita na nananatili ang integridad at malasakit ng mga lingkod bayan sa kabila ng mga hamon sa buhay. Yan ang ating news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.